Afternoon sa lahat. Muli, nandito naman si Brad Alvin Kitamundo, is a bishop delegated Roman Catholic apologist to represent the Roman Catholic Church to defend the doctrine and the dogma of the Holy Trinity according to scriptures, standard church references, and other references. Magandang hapon sa ating lahat. Magandang hapon din kay Sister Fatima. Okay, at syempre, ipakilala din natin ang ating negative naman. Pakilala ka, sister. Okay po, ito na naman po ulit ang iyong kapatid Fatima Dolomino. So, sa Islam side, so itong debate na to, hindi po big deal kung ako ay matalo. Bakit? Ako po ay baguhan lamang sa Islam. Ako po ay bata pa. So, kumbaga, nagsisimula pa lamang mananaliksik ng kaalaman sa pananampalataya po. Yun lamang po. Dr. Brother Russia. Okay, at simulan na natin ang ating debate. Bibigyan ko ng 10 minuto sa unang pagpapahayag si Brother Alvin Kitamundok sa kanyang topic bilang afirmatibo sa hapon na ito about Trinity. So, i-explain niya mamaya kung ano ba yung Trinity. So, Brother Alvin Kitamundok, 10 minutes bro. Your time start now. Magandang hapon ulit sa ating lahat. Good afternoon at maraming salamat kay Brad Rasha, ang ating admin sa DevCon. Pinuunlakan tayo sa schedule ng ngayong hapon this afternoon. Saka good afternoon din ulit kay Sister Fatima ng Muslim, ng Islam. At sa lahat ng makasama natin dito sa loob ng room at sa lahat ng mga nagikinig sa atin. Ang patutunayan ko ngayon this afternoon will be about the dogma of the Holy Trinity according sa Biblia ng Katoliko at sa mga references. Kaya mag-umpisa na ako. Ano bang ibig sabihin ng Trinity? First of all, Trinity is actually a Latin term from the Latin Trinitas, which is also derived from the original Greek, which is Tris, T-R-E-I-S, translated into P-R-I-S, Tris in Latin, from the two words Tris Unitas or Tris Unitatis. Unitas means united or one. And this is a biblical term, no? Although this is coined by Tertullian talaga in the late 2nd century, pero it's originally derived by the Church Father Tertullian from the scriptures, sa Biblia talaga. For example, in Matthew chapter 18, meron tayo ditong Latin Bible. Kaya sa Katoliko kasi, siguro naman Kristiyano to dati si Sister Fatima, tapos nagbalik Islam lang, nag-convert sa Muslim, sa Islam, pagiging Islam. Kaya hindi siya nagsaliksik pag mga Kristiyano pa sa kung saan talaga galing ang salitang Trinity, if it's biblical. Dito sa Matthew chapter 18, verse 16, sa original Latin version, si autem non oderet ad hebeticum ad hoc unum del dos, ut in oridurum, mayroong unum no one, testium vel trium. So yung trium meaning three, stet omne verbum. So, yun ang concept nun, yung one, unum, tapos yung trium, three, yun yung sa original Latin and Greek, no? Matthew 18:16. Ngayon, dito naman tayo sa another version naman, Latin pa rin, Old Latin talaga. Yung mga Protestante natin, mga kaibigan, wala silang Latin version, no? Epistola Catholica ad Sancti Ioanni Apostoli, no? First Catholic Epistle of St. John the Apostle. Latin pa rin, original to. Kasi Latin talaga is the standard Bible of the Roman Catholic Church, the Western Latin Church based in Rome, kaya nga Roman Catholic, from the 1st century nang napunta si San Pablo sa Roma at si San Pedro sa Roma. Kaya nagkaroon tayo ng Latin Bible. 1st century pa yan. So ang mababasa natin sa unang sulat na Katoliko, sa Numan Apostol. Kung hindi alam ng mga Protestante, no, kaya maganda din ang debating ito. This is not only for Muslims, sila Badali Sultan, Fatima, etc., kundi pati din sa mga non-Trinitarian na mga Protestant Christians
mga, pati na rin sa mga Trinitarian na Kristiyanos para malaman nila na nangopya lang pala sila sa Katoliko. Si Rasidendes na Muslim, nagkadibate ko dati, alam niya, itong mga Protestante, mga doktrina na tama, nangopya lang sa Katoliko eh. Kaya yung Trinity, kung Sabadista may Trinity, ang Pentecostal may Trinity, born again may Trinity, nangopya lang yun sa Katoliko, Sister Fatima. Pero yung sa Katoliko naman, nakopya nila, tama yun. Kung hindi nangopya sa Trinity, mali yun. 1 John chapter 5 verse 7 to 8. Oh, nandito. Oh. Hitris, testimonium celestium est, et patris, et verbum, et spiritum sanctum. Hitris unitatis. Oh, merong tris unitatis. Hitris testimonium et terram est, et patris, et verbum, et spiritum sanctum. Et tris unitatis. Ayan, 1 John chapter 5 verse 7. Ulit na yun sa Biblia. Hindi mo lang masabi, Sister Patumala. Si Brad Alvin, wala man lakot sa Biblia. Puro yung Biblia ang kinote ko. Oh, dito naman tayo sa Old Testament pa actually yan. Hindi yan actually direct from the New, kundi sa Old pa. Oh, ito pa rin, the same Latin Bible. Oh. Sa Tobias chapter 12 verse 6, ito ang problema sa Protestante at sa mga Muslim, walang Deuterocanon. Yung 7 books na nadagdag sa Old Testament based on the Greek Septuagint version. Benedicta sit Sancta Trinitas ac indivisa unitas. Nasa kaliwanan. Gloria Patri Benedicta sit Sancta Trinitas. Ayan, yung Tris Unitatis sa 1 John 5:7 to 8. Letra po letra dito sa Tobit chapter 12. Benedicta sit Sancta Trinitas. Anong English version nito? Blessed be the Holy Trinity, the undivided unity. Hindi yan tatlong Diyos, Badali Sultan. Huwag mong ipagbandil yun na tatlong Diyos kasi undivided unity, ang pagkakaisa na hindi na-divide. No? They're distinct. Oh, they can be distinguished into 3 persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit. But they are not divided and they are not separate gods. We will give glory to Him because He has shown His mercy to us. Blessed be the Holy Trinity and undivided unity. Tobias chapter 12 verse 6. Benedictas et Sancta Trinitas ac indivisa unitas. Benedictas et Sancta Trinitas. Ayan. Kaya ang Old Testament din yan malayo kasi mga Hebrew scholars nag-aaral din yan. Ito, the Messianic Passover Haggadah. Kaya kung magpag-usap tayo kay Brad Alvin Kitamundok, being the Catholic Chief Apologist of the Pilipinas, talagang mapupuno kayo ng kaalaman at mga impormasyon. Batay sa mga libro, hindi sa mga kuro-kuro ko at mga interpretasyon ko. Ito ay galing from the Jewish Messianic Publishers doon sa Amerika. Sa page 13 dito, tungkol sa kanilang Last Supper nila sa Passover, the bread which they ate, the Jews ate during Passover, tinatawag nilang tatlong matzot. Ito ang ating mababasa, page 13. 3 matzot are wrapped together for Passover. There are various explanations for the ceremony. The rabbis, mga rabbi, no? Rabbi ang pronunciation sa Muslim. The rabbis call this 3 a unity. Ayan, sumbulo pala ng Trinity yan, 3 a unity. Some consider it a unity of the patriarchs, Abraham, Isaac, and Jacob. Others explain it as a unity of worship. A unity of worship daw. The priests, the Levites, and the people of Israel. Who know Messiah, capital Messiah, can see this, the unique triunity of God, the Father, Son, and Holy Spirit. 3 in 1. In the Matzah, we can see a picture of the Messiah, Christ, and see how it is tried. Eh mga Hudyo yun, kumakain ng matzot in Passover. Para sa kanila, it could symbolize the Father, Son, and Holy Spirit. 3 unity. Oh, ayan pala, na-realize na pala ng mga Hudyo, meron pala talagang Trinity sa Bible. O ngayon, mga Muslim, hindi pa alam. Kasi, dyan sa Quran nila, 5116,
Okay, thank you, Badras. Do not say 1/3. Mali. Kasi yung Trinity, hindi yung God, 1/3. Ibig sabihin, 3 gods. In divided unity. Kaya sa Old Testament pa lang, naintindihan ng mga Hudyo na yun ang kahulugan eh. Thrice, 3 unity. Oh, tapos ngayon ang Muslim, gagawa dyan sa 1 in a 3. Ibig sabihin, ang Diyos, isa lang si Allah. Hindi naman God the Father si Allah sa kanila, hindi naman Father eh. Hindi 1 in a 3, mali yan sa Quran. Kundi, yung tatlo, isa yun. Pero undivided 3 persons. Father, Son, Holy Spirit. Yan, nagkamali. Napulik natin yan. Dito sa Colossians chapter 2 verse 10, dito na Bible, the layman's parallel New Testament, ang ating babasahin is the Revised Standard Version, and the Living Bible. Sa Colossians 2:10, and you are in Him, meaning God, Amplified Bible, made full and have come to fullness of life. In Christ, you two are filled with the Godhead. Ano yung Godhead? Father, Son, and Holy Spirit. Bible, pati mo, kung katoliko ka pa, dati siguro hindi mo alam eh. Nagtanong-tanong kasi sana, Sister Fatima, bago ka muna mag-convert, kung iniwanan mo, mali ba talaga? Nag-convert ka dyan, din siyempre, nasulsulan ka na ng mga maestro mo sa Islam na mali yung Trinity. Hindi mo alam, sabihin nga ng mga imam dyan tulad Dali Sultan, wala yan sa Biblia ng Trinity. Tapos ngayon pala, discover mo si Fatima, nasa Biblia pala. Daming talata ni Badalin. Maubos lang ang 10 minutes kulang eh. Last 2 minutes na lang yan. So Sister Fatima, siguro naman that is already enough. O gusto mo, dagdagan natin. Dito pa sa, hindi ko nadala dito, mamaya na lang siguro. Kaya sa Mateo 28:19, wala talagang ibang ibig kalugan yan. Pag-utos ni Kristo sa mga apostol, basahin ko na lang, siguro mga last verse na lang to defend the doctrine of the Trinity. Matthew chapter 28, verse 1, nandito talagang 3 persona sa isang Diyos. Matthew 28:19, alaala naman kung anong pinapawatig dito, napakaliwanag. Dahil dito magsiyaon na kayo sa Mateo 28:19 at gawin ninyo mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila inyong bautismuhan o Diyos sa pangalan ng Anak at ng Espiritu Santo. Okay, so dyan natatapos ang unang pahayag ng ating affirmative. Brother Alvin Kitambundok ng Catholic. At by the way, sa mga bagong pasok dyan, ang pinag-uusapan natin ngayon is about Trinity. So, affirmative dito si Brother Alvin Kitamundok yung nagsalita kanina. At negative naman yung magtatanong ngayon si Sister Fatima ng Islam. At 7 minutes para sa iyo, Sister Fatima. Your time start now. Tanong. Okay po, Kuya Alvin. So, ito po yung tanong ko. Saan po mababasa sa Biblia ng Katolik ang litra na Trinity? Very elementary, Sister Fatima. Binasa ko na bago lang. Hindi ka siguro nakinig. Pero I'll read it again. Latin Bible, the original Latin Bible of the Catholic Church, in the first Catholic epistle of St. John the Apostle, Epistola Catholica ad Sancti Ioanni Apostolo, Juan 5:7 hanggang 8, Hitris Testimonium Celestium est et Patre, et Verbum, et Spiritum Sanctum. Hitris Unitatis. Ayan. Next question. So, sa paniniwala mo po, may isang Diyos at may 3 persona. Tama po ba? Yes, Sister Fatima, 3 persona sa isang Diyos. Kaya nga, Tris Unitatis Trinitas. 3 are 1. Hindi 3 Diyos. 3 persona na nagkakasya sa isang Diyos. Mateo 28:19. Marami, 2 Corinto 12:13. Maraming talata, 1 John 5:7-8, etc. Next question. So, yung 3 yon magkaiba, distinct to each other, tama ba? Magkaiba in person, yes. Pero as God, they're only one. Blessed be the Holy Trinity, letter for letter, Tobias chapter 12 verse 6, sa Latin Bible, the undivided unity. Blessed be the Holy Trinity, the undivided unity.
Benedicta sit Sancta Trinitas, litra po litra. Undivided unity, Next question. Sancta Trinitas. So, yung ama po ba ay Diyos? Yes, the Father is God, 1 Corinthians chapter Okay. 8, verse 6. The Son Ang anak is din po also ba God. ay Diyos? Ang anak din Yes. po ba ay Diyos? Yes, the Son Ang is God. 2 Peter chapter 1, verse 1. The Holy Spirit is God. Acts chapter 5, Okay. verse 3 to 4. But they are not in God. Colossians 2:10. The Godhead, isang Godhead, isang pagka-Diyos, composed of the Father, Son, Holy Spirit. Colossians 2:10, letra po letra, layman's parallel testament. So, ang Espiritu din po ay Diyos. Sinabi ko na, Acts 5:3 to 4, pero third person of the Holy Trinity. Sa Colossians 2:10 sa Amplified Bible, ang Godhead isa, composed of Father, Son, Holy Spirit, letra po letra, Bible. One Godhead. So, okay, next. So, yung tatlong yon ay iisa para sa'yo. Yes, sabi ng Biblia, Benedictas et Sancta Trinitas, Acte Indivisa Unitas. Undivided unity. Hindi yung divided into three gods, undivided unity, magkaisa nga eh. 1 John 5:7-8, there are three that by record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Huwag mo gawing tatlo. Next Yung question. tatlo, isa. So, sabi mo, iisa lang sila na Diyos. So, sino ang lumalang sa'yo? Sa Bible. Sister Fatima, Sino lumalang yung sa'yo? ang Bible po nagsabi, binasa ko lang. Okay, okay po. Sinong lumalang sa'yo? Siyempre, ang Diyos, lahat ng nilalang ng Diyos, tao lahat dito sa universo, ang Diyos ang lumalang. Genesis chapter 1, verse 1. Saan na Diyos ang Diyos anak ba o ang Espiritu? Ang tatlo, lumalang. Ang Holy Spirit, lumalang. Hope 33, verse 6. Tapos ang Ama, lumalang din. Unang Korinto 8:6. Ang anak, lumalang din. John 1:18. Silang tatlo. Okay, Tatlong kung- persona, sabay lumalang. Sige po. So, kung ang Diyos ay lumalang din at ang anak ay lumalang din sa'yo at ang Espiritu ay lumalang sa'yo, ilan ka na ngayon? Bakit isa ka pa rin? Kaya nga, tatlong persona sila lumalang kasi hindi naman pwede matulog yung dalawang persona pag laglalang yung isa kasi magkaisa na sila. Ba? Indivita unitas, they are not divided. Kung anong gagawin ng isa, gagawin ng tatlo kasi undivided unity. Indivisa unitas, 2 12:6, letra po letra, Latin Bible. Wala kayong Latin Bible eh. Nung nag-convert ka, hindi mo alam ang Latin eh. Ngayon, Next naalaman question. mo na, balik ka na sa Katoliko. Objection po, moderator. Yung tanong ko po, Time stop. sabi niya kasi, ang ama at ang anak at ang espiritu ay lumalang din. Ang tanong ko sa kanya, ikaw ay, sino yung naglalang sa'yo? Siya ang Diyos. Ang tanong ko, sabi niya, tatlo ang Diyos, ang ama ay naglumalang, tatlong Diyos, tapos silang tatlo ay nagkaisa sa paglalang. So sabi ko, ang Diyos Ama ay lumalang at ang anak ay lumalang din. So, ang Espiritu ay lumalang din. Kung ikaw ay linalang ng Diyos Ama at lumalang din ng Diyos Anak at Espiritu, bakit isa lang siya? Okay. So, I think yan na yung pinakatanong, no? Sa objection mo. At Bro Alvin, counter-objection bago mo sagutin. Counter-objection muna. Okay. Ang counter-objection ko ba, sinagyan na po ni Sister Fatima sa bibig ko, sa dila ko ng tatlong Diyos. Wala kong sinabing ganun. Okay. Okay. So, Sis Fatima, Walang ganun. yan daw yung niya, counter niya na wala daw siyang sinabi na tatlong Diyos doon sa tanong mo. So, Bro Alvin, Yes. yung tanong niya bro, in the next question natin, tama? Sige, tama. Proceed to the next question. Okay. Sis Fatima. So, okay po. May itinuro po ba, Kuya Alvin, na ang Diyos
ay ang mga apostol na litra for litra na Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo ay iisa. Sa Biblia niyo po sa sa Katolik po. Yes, sa Catholic. Pero mali yung sinabi mo na tatlong Diyos. Kaya nga kinurek kita, it is not three gods. Three persons, tapos in one God. O Colossus 2:10. Dito, sa Biblia Katoliko, in Christ, you two are filled with the Godhead. O ibig sabihin, singular Godhead. Anong napanood sa isang Godhead? Father, Father, first person. Son, second person. And Holy Spirit. Next Sa question. 1 John 5:7, these three are one. One God, three persons, hindi three gods. Next question. Sige po. Saan sinabi ni Jesus na ang Espiritu ay Diyos? Sa Biblia niyo po, sa Katolik. Siyempre naman, ibig sabihin ni Kristo, ang Espiritu ay Diyos. Bakit? Matthew 28:19, binyagan niyo sila sa pangalan ng Ama. Anong Ama? Diyos. Ng Anak, siya din Diyos siya. Kumangkin siya, ako ay kaisa ng Ama. John 10:30. Ang Espiritu Santo din, alam naman kaibang Espiritu Santo. Indivisa unitas ngayon sa Tobit 12:6. Kaya yung Next question. tatlo, hindi mo ma-divide yan. Three persons in one God. Next question. Kailan sinabi ni Jesus na ang Espiritu ay Diyos? Sinagot na kita. No? Yung Matthew 28:19, magnagan niyo sa pangalan ng Ama. Maghanap ka pa ba? Dapat Diyos. Given na yun. Ang anak din, John 10:30, ako kaisa sa Ama na Diyos. So Diyos din ang anak. Holy Spirit kasama din siya. Tatlo, indivisa unitas, hindi mo yan i-separate. Tobit 12:6, indivisa Next question. unitas, yun ang Trinitatis, Trinity. Okay po. Walanin ko yung... Sige, Sister Fatima, may time ka pa. Yan po. So yung buntis po ba si Maria, ano po yung tawag dun sa pagdalang Time. tao niya? Time na. Sayang. Okay, so dyan natatapos ang unang pagtatanong ni Sister Fatima. At syempre dako tayo sa kanyang first stand bilang negative. Pero bago yan, shoutout po na sa ating mga nasa live dyan. At meron mo ng saglit na... Teka, sana ba yun? Okay. So, meron mo ng saglit na babate sa atin. Aking mga kababayan na nandito sa Pilipinas at nasa iba't ibang parte ng mundo, please like and share the Waiters Convention. Meron silang YouTube at meron din po silang Facebook page. Ako po si Pipa Dasen. Please pa-like and share po. Okay, so tuloy-tuloy tayo. Negative stand ni Sister Fatima sa topic na Trinity. 10 minutes ito, Sister. Your time start now. Okay po. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin nabiyana Muhammad wa ala alihi sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ito nga pala yung paksa na patunayan ko ngayon. Ay yung paksa na patunayan ng aking katunggali. Yung Trinity. So, as a Muslim, hindi po kami naniniwala ng Trinity. Bakit? So, ang Diyos naman kasi ay iisa lang. So, kung titingnan po natin ang Biblia ng Katolik, wala pong mababasa na litra for litra na word na Trinity. So, ayon po sa ang salitang Trinidad ay inimbento lamang at mababasa kailanman sa Biblia. No? Hindi mababasa sa Biblia. So, kanino kaya ang aral na Trinity?
So si Augustus Hopkins Strong, isang awtoridad ng Katoliko, ay nagpatunay na gawa-gawa. So nagpapatunay sa word na Trinity. Pero kung titingnan po natin, wala naman itinuro si Jesus na mababasa sa Biblia na ang Diyos ay Ama at ang Diyos at ang anak ay Diyos. Even si Jesus, hindi siya nangaral sa kanyang mga apostol na siya ay Diyos at sambahin. So, bakit ito na buo ang paniniwalang Trinity? So, malinaw na gawa-gawa lamang ang Trinity. Kasi Biblia nyo, kahit tingnan nyo yung Biblia nyo, mga kapatid, malinaw naman na hindi na isulat yan ang Trinity. Litra for litra na Trinity. So, dyan naman kayo nagbabase sa yung magbautismo sa, ano ba tawag doon? Magbautismo sa Ama ba yun? Ang tawag, Espiritu at Diyos at Espiritu? Ano ba yun? So, una po, magbabasa po ako ng ng talata. Ayun po sa mga kapatid, wala pong formal na doktrina ng Banal na Trinidad sa mga manunulat sa Bagong Tipan. Kung ang tinutukoy natin ay isang Diyos, ay tiyak na turo lang ng mga haka-haka. Yung turo lang ng mga tao. Hindi naman itinuro ng Diyos na may iba pang persona. No? Hindi naman itinuro ng Diyos na may iba pang persona. Kahit nga si Brother Alvin kanina sa pagpaliwanag niya, ay sa presentation niya, puro lang naman siya paliwanag. Wala namang maano doon na litra for litra na mabasa na hindi niya nabanggit na itinuro ni Jesus ang patungkol dito sa paniniwalang Trinity. So, puro lang siya paliwanag, dumating siya doon sa, Amerika. Isaan ba nangaral si Jesus sa Amerika ba? So, malinaw na doon siya sa lugar niya. So, ang paniniwalang batay sa pagkahulugang ito ay nabuo noon lamang sa ika-4 at ika-5 siglo AD. At kung yung naalala ko nung ako'y Christian pa, nung kagayoy, hindi isang hayag at formal na paniniwalang Biblia sa katotohanan ang terminong matatagpuan sa Biblia ang pangkahulugan sa Trinidad na tumutukoy sa isang Diyos. Ito ay bunga ang Biblia ay sa paniniwalang makabiblia sa katotohanan, ang termino ay hindi matagpuan sa Biblia. Ang pangkahulugan sa Trinidad ay bumangon bunga ng mahabang kontrobersya kung saan ang mga terminong ito at iba pa sa baling paniniwalaan na ito. Noon lamang ika-4 at ika-5 siglo, piniliwanag ng Iglesia Katolika na ang tatlong persona ay iisa. Ang kalagayan sa makatuwid naman, ang Diyos, di umano natitiyak natin na walang kinalaman si Kristo at maging ang kanyang mga apostol sa doktrinang tinatawag nitong doktrinang tindig ng aking kapatid na Trinity, sapagkat ito ay hindi lamang wala sa Biblia kundi
So salungat po, no? Salungat sa aral po na at nang ito ay mabuo at matagal nang nasa langit. Yung si Jesus at ang mga apostol ay matagal na ring patay. So sa pangaral ng mga apostol at ni Jesus, kailanman hindi itinuro na ang Diyos ay may iba pang persona. So malinaw na kumbaga haka-haka lang, dinagdag lamang ng mga taong nagturo ng aral na Trinity. So maliwanag naman sa Biblia na itinuro na ang Diyos ay iisa. So kahit sa magbigay po tayo ng talata, no? Okay. Dito po sa Isaias 44:24, ako ang inyong Panginoon na iyong tagapagligtas, ang lumikha sa iyo. Ako ang lumikha ng lahat ng bagay. Ako lamang mag-isa ang naglalahad nitong kalangitan at nag-isa ring lumikha ng sanglibutan. So, ang Diyos ay iisa. So, sa pa lang, may paniniwala rin na si Jesus daw nag-exist. Nang lumikha daw ang Diyos, kasama daw si Jesus sa paglikha. Pero kung titingnan po natin ang talata na binasa ko ngayon, ang Diyos ay lumikha. Siya lang ang lumikha. Walang nabanggit na kasama ang anak. Kasama dito ang Espiritu. Siya lang ang lumikha mag-isa. So, saan po ba tayo maniniwala? Sa Biblia po ba o dito sa mga pahayag lamang ng ating katunggali ngayon na puro lamang siya puro lamang siya yung nagpapaliwanag. Wala naman siyang naibigay na talata. So, dagdag po natin. Dito sa Isaias 46:9, inyong alalahanin ang mga dating bagay ng una, sapagkat ako'y Diyos at walang iba. Maliban sa akin, ako'y Diyos at walang gaya ko. So, dito pa lang sa talata na to, binigyang paliwanag ng talata na ako ay Diyos. So, saan po dyan ang anak at espiritu? Hindi na ibanggit ng talata na ako ay Diyos at ang anak at espiritu ay Diyos. So, saan po ba tayo maniniwala? Malinaw ang talata nyo sa Biblia na naghayag na ako ay Diyos. Walang nabanggit na kasama kahit doon sa una kong binasa na ang Diyos ay siya lamang ang lumalang na nag-iisa. So now, kung sabihin natin na Diyos si Jesus, Diyos at ang Espiritu, sila ay nagkaisa, bakit sa paglalang ng mundo, sa paglalang ng Diyos, bakit hindi sila kasama? Hindi nabanggit ng Diyos na kasama sila doon sa paglalang. Siya lang daw ang mag-isa. Sabi ni Brother Alvin kanina na sila ay magkaisa ng likhain. Yun po kung hindi ko na maano yung paliwanag niyang haba-haba kasi doon. So, sa talatang ito, malinaw na inihayag ng Biblia nyo, nililinaw na iisa lamang siya na lumikha. Hindi kasali ang Espiritu, ang Diyos, ay Espiritu at ang anak. Dagdag natin dito sa Marcos 12:29. Ang Pangulo ay pakinggan mo o Israel, ang Panginoon natin, Diyos ay iisa.
Okay po. Okay, so dyan natatapos ang negative stand. First stand ni Sister Fatima at ako tayo sa kanyang pagtatanong ni Brother Alvin, yung ating affirmative. 7 minutes ito. Your time start now. Maraming salamat, Badlash, ating moderator. Again, good afternoon, Sister Fatima. Ito tayo ngayon sa cross-examination, 7 minutes, first cross. Ang tanong ko sa Sister Fatima, very plain, simple, and categorical. Di ba si Shaitan, sa Muslim, Shaitan, Satan, si Satanas, kontra Sister Fatima sa salita ng Diyos na mga letra po letra, kontra siya sa mga letra po letra na salita ng Diyos? Yes or no? Yes or no muna bago magpaliwanag, 20 seconds. Objection, moderator. Okay, Ang paksa po na patunayan namin patungkol lamang sa Trinity, hindi po patungkol kay Satanas po. Okay. So, Counter objection. wait lang bro Alvin. So, tinatanggi mong sagutin yung tanong niya dahil sa tingin mo ito ay out of topic, tama? Sis Fatima, paki-confirm muna. Yes po, malinaw po yung paksa po. So, focus lamang po ang So, tanong counter objection muna, bro Alvin. Counter objection, Badlash, kasi gusto niyang letra po letra, tapos kami na nagbigay ako ng mga letra po letra. Kaya, yun, i-determine natin sino yung kontra sa letra po letra na salita ng Diyos. That is only a preliminary question. Kung si Shaitan ba sa Muslim, kontra ba sa letra po letra na salita ng Diyos o hindi? Relevant yan sa topic, Badlash. Okay. Please roll, overrule. Okay, so Sagot mo sa kanya. Sis Fatima, sasagutin mo ba yung ulit ito yung tanong ko? Sasagutin mo ba ulit yung categorical or mag-next question tayo? Next question po, malinaw naman po na hindi kasali yung Satanas na yun. Okay. Next question tayo. Next question. Sige, maraming salamat. Ayaw mong sagutin. Next question. Dito sa letra po letra, sa Latin Bible ko dito, wala ka kasing Latin Bible, Tobit 12.6 sa Old Testament Tobias 12.6, Benedictasit Sancta Trinitas atque indivisa unitas. Inulit-ulit, Benedictasit Sancta Trinitas. Narinig mo ba, Sister Fatima, ang Sancta Trinitas, letra po letra? Nadinig mo o hindi? Tobit 12.6, binasa ko Latin Bible. Nadinig mo hindi? Yes or no? Narinig po. Okay, salamat. Thank you. Sunod na tanong, nadinig mo rin yung salitang letra po letra indivisa unitas, undivided unity? Yes or no? Yes po. Okay, maraming salamat. So yung undivided unity, tatlo na nagkakaisa, sino yun sa aming mga Katoliko at Kristiyano, Sister Fatima? Hindi ba yun Father, Son, Holy Spirit? Yes or no? Yes po, sa paniniwala niyo lang po. Okay. So ngayon, sa Islam, ano ang concept ng Trinity, Sister Fatima, sa Islam? Father, Son, and Holy Spirit ba? O Father, si Allah, si Kristo, at si Maria? Saan sa dalawa? Hindi. Fatima? Sorry po kapatid, pero hindi po kami naniniwala sa Trinity. Kaya nga, ano ang concept ng Trinity niyo sa Muslim based on the Quran? Father, Son, Holy Spirit? Yung sa Katoliko o Kristiyano? O yung Allah, si Kristo na Masya? O si Mama Mary? Yun ang pinapili ko sa iyo sa dalawa eh. Alin sa dalawa? Sabi ka ng Sister Fatima. Brother, balita naman po sa sa paniniwala namin na iisa lang ang Diyos, hindi kami ng dagdag pa ng iba pang persona. Sige, Sister Fatima. Miss Brad Rush, Mr. Moderator, magbasa muna ako sa Quran, tapos itanong ko kay Sister Fatima para maliwanag. Okay ba, Brad Rush? Okay, maraming salamat. So, Sister Fatima, kung may Quran ka dyan, buklatin mo. Sa Surah chapter 5, verse 73, sinabi dito, they do blaspheme who say God is one of three.
For there is no God except one God, Allah. So ang tanong ko sa Sister Fatima, di ba ang turo ng Muslim, God or Allah is only one of three? Yun ang same concept niyo sa Quran. You will agree with the Quran, Surah 573, letra po letra sa Quran niyo, o hindi? Would you agree or not? Yes or no? Categorical. No. Sister Fatima, Paliwanag po ako. Magpaliwanag sige. po ako. Wait lang. No. Ayan po Sige, sa sis. ayan po sa sa Quran namin, katiyakan hindi may turing bilang naniwala yaong mga nagsasabing ang Allah ay nasa ikatatlo persona. Ayon po sa Quran. objection, moderator. Time stop. Okay, ano yung objection muna natin? Affirmative. Walang sinabi dito, moderator, although nag-no na siya, moderator, ibig sabihin, hindi niya sasangayon ng Surah 573, pero walang sinabi dito pagbasa ko na tatlong persona, walang sabi dito, Mr. Moderator. Okay. Okay, so counter objection muna doon pa ako mag-decide, Sis Fatima. Sister Fatima, may counter objection ka ba daw sa akin? Kung wala, Okay po. Okay, opo. May counter objection. Kasi po, malinaw po sa Quran namin, o kayong, teka lang ha, bigyan kita ng paliwanag. Ang Mesiyas na si Jesus, ang anak ni Mary ay hindi higit pa sa isang tagapagbalita ni Allah at ang kanyang salita na kanyang iginawad kay Maria, isang espiritu na kanyang nilikha, kaya nanampalataya kayo. objection lang sasabihin mo ngayon, hindi yung magpaliwanag ka. Mr. Moderator, Okay. Ganito. So, merong objection si Bro Alvin, Sister Fatima, na ang binabanggit mo daw ay hindi nababasa doon sa hinahawakan niyang Quran. Meron ka bang counter objection doon sa sinasabi niya, na yung sinasabi mo wala daw doon sa niya? Opo, itong po yung sa kasi malinaw po dito, huwag kayong mag-usap ng Trinidad o tatlong persona, sitigil kayo. Nagbibigay po ng babala ang Allah sa naniwala po ng tatlong persona o Trinidad. Ayon po sa Quran 4:171 po. Okay. So now, kung sige po. Okay. So, ganito na lang. Pakiulit mo na yung tanong mo, Bro Alvin, doon sa binasa, doon sa, I think yung sa Quran na yun. Tapos, ipasagot natin ulit kay Fatima. Tapos, tingnan natin kung merong problema doon or mag-object ka na lang sa sunod, Alvin. I think hindi masyadong siguro Bro Alvin, pakiulit mo na yung tanong mo, bro. Ulit, bro. sige, Josh, moderator, pakulitin mo ang tanong. Based on Surah 573, sa Quran nyo ha, sa Quran, hindi sa Bible, sa Quran. Surah chapter 5 verse 73. Ang concept ng Trinity ng Muslim, ng Islam, Sister Fatima, ang God daw, one of three, isa lang sa tatlo. Asa sa ngayunan buhay yan, Sister Fatima, na isa lang sa tatlo, ang konsepto nyo ha, sa Trinity, yes or no? Sabi mo na kanina, no eh. Hindi mo sa ayunan ng Quran. Okay, 20 seconds, Sister Fatima. Isa lang po ang sa paniniwala po namin, iisa lang po. Wala naman pong na may persona. Objection, Sir Moderator. Stop, Hindi na objection sinagot muna. categorical. May Hindi na category. sinagot categorical. Oh, Sige, nakuha ko na. categorical. So, ang objection ni Bro Alvin Fatima, merong objection, merong categorical dito ayon sa ating rules. Sagutin mo na ang categorical bago tayo sumagot. So, merong yes or no. Sumasang-ayon ka ba daw doon? Sister Fatima, Hindi. yes or no? Okay, hindi. So, 20 seconds, magpaliwanag ka, Sis Fatima. Ito po yung paliwanag ko bakit po ako hindi sumang-ayon. Ayon po sa Quran namin,
nagbigay po ng babala ang Allah, huwag kayo mangusap ng Trinidad o tatlo, magsipigil kayo. So ito po yung babala ng Allah, magsipigil kayo. Ito ay higit na mas mainam sa inyo Next question. sapagkat si Allah ang tanging Next nag-iisang question. Diyos at wala. Question na. Sunod ko na tanong, Sister Fatima, salamat sa iyong pag-amin na hindi mo sasangayunan yung konsepto ng Trinity dyan sa Quran 5:72-73. Dito naman tayo sa Quran, Surah 5:116. So, open nyo mo yung Quran mo, Sister Fatima, chapter 5, verse 116. Dito po ang premise ng editor. When God says, Jesus, son of Mary, you take people, take me, ibig sabihin si Jesus himself, and my mother, as two gods besides Allah. Sister Fatima, ito bang konsepto rin ng Trinity nyo sa Quran? Ulit, Surah 5:116, ayunan mo ba? Yes or no? Na Jesus pala, si Mama Mary, at si Allah, tatlo pala para sa inyo. Yun ang konsepto nyo sa pagkaintindi nyo sa Trinity ng Kristiyano based on the Quran. Sa sangayunan mo to, letra po letra sa Quran, 5:116 o tutulan mo ulit? Tutulan po. Tutol ka ulit? Tutol ka sa Quran? So 20 seconds, Sis Fatima, na paliwanag. Teka lang, magbigay po ako ng paliwanag dyan. Kasi kung Trinity kasi, pagbasihan ng Trinity, ito po yung Surah namin sa 73 and 19. Next question. Katiyakan hindi may Next question. Question, Sister Fatima. Hindi mo ba alam, Sister Fatima, na si Dr. Augustus Strong is a Protestant scholar? Hindi po Catholic. Sabi mo kanina Catholic. Hindi mo alam, yes or no, na Protestante pala talaga si Dr. Augustus Strong? Yes or no? Hindi mo alam. hindi po asa Muslim. Okay. Maraming salamat at inamin mo naman na hindi talaga Catholic si Augustus Strong. So, kanina, Wala Sister po akong Fatima, may sinabi ka na Catholic si Augustus Strong. Saan mo nahagilap yun na chismis, Sister Fatima, na si Dr. Augustus Strong na Protestante, Katoliko? Saan mo nahagilap yun o nakuha na chismis? Pakisagot po. Hindi po nababasa ko lang po. Yun lamang po, binasa ko lang. Hindi po sarili kong kuro-kuro. Sige, saan mo Next question po. Catholic scholar si Augustus Strong? Nakalimutan sa tagal na po na panahon. Bata pa ako noon. So, ngayon ay 26 na po ako. Sige lang, okay lang. Nakalimutan ko pala. Maganda pala. Sister Fatima, may sabi si Cristo sa Matthew 18:16, yung 3:1, tatlo na magkakaisa sa testigo, sa testimony, Matthew 18:16, sino yun sa persona sa Matthew 28:19? Time na. Okay, so dyan natatapos ang first part ng ating debate, which is yung ating first cross at first stand. At bago yan, meron mo ng baba. Please watch the Venus Convention. Okay, at dako tayo sa mga comment box mga kaibigan. At shoutout sa ating halos 40 live viewers sa ngayon. At sabi ni John Del Jaroy, absent ang Islam sa kaalaman. Ha ha ha. Sabi naman ni Igimberto Agpao, pareho kayong mali dahil hindi Diyos ang lumikha ng yung doktrina o aral. Sabi ni Ali Sultan, tama ka dyan Fatima, ang turo ng Biblia ay iisa lang. Sabi naman ni Pastor Rayan, gumamit pa ng Biblia, mamaya tatanungin ka dyan, tingnan natin kung paniniwalaan mo lahat ng Biblia o namimili ka lang ayon sa paniniwala mo. At sabi naman ni Arturo, maraming talata si Bro Alvin. Ikaw, Fatima, wala. Congrats po, Bro Alvin. Sabi naman ni Ricky Ponce, kayong mga hindi Katoliko, huwag kayong magpaliwanag kasi hindi kayo pare. Hindi pwedeng maligaw kayo, pare ang pwedeng magpaliwanag para hindi maligaw. Sabi naman ni Breakthrough, hindi na kasi dapat patulan si Fatima sa debate. At shoutout din kay Jobanil, kawawa si Fatima, sabi niya. At sabi ni John Real Jaroy, 0 IQ ang mga, okay, o yung M na yan, wag
I think masakit yan. Shoutout din kay Carlos Starnate. Tuloy lang, sukol na ang Islam at hindi makasagot sa mga tanong. Sabi ni Elton de los Santos, si Fatima Pinto ba yan, bro? At shoutout din kay Romeo Sumudong Tutupan. Unang 1:5-7-8, tatlo ang pagpapatotoo sa langit. Ang Ama, Anak at ang Salita at ang Espiritu Santo ay iisa. At sabi ni R.A. Fuentes, walang alam kasi ang gumawa ng Quran. Okay, at sabi ni Abdullah Lukman Alonto, hindi tunay na Muslim ang follower ni Muhammad. At sabi ni Iron Stark, congrats bro Alvin. At dako tayo sa ating rebuttal, another 10 minutes ito sa ating pinag-uusapan na Trinity. Alvin Gitamundok ng Catholic. Rebuttal, your time start now. Maraming salamat, Madras, ating moderator. At ulit, good afternoon, Sister Fatima, ating katunggaling ngayon na Muslima at ating mga listeners and viewers sa hapong ito. Napakaliwanag naman sa cross-examination. Palagi si Sister Fatima tutol. Ibig sabihin mo, Muslima ka, Sister Fatima, hindi na ka nakonsensya as a Muslima, nagbalik Islam ka, natutulan mo yung konsepto ng Trinity ayon sa Quran mo. Sabi mo, tutulok ba Dalvin? hindi ko tanggapin yan. O, basahin natin. Surah 5:116. The Quran, translated by Maulana Wahiduddin Khan. O, ikatatlo ko na ito na Quran, no? O, maliit lang cute na Quran, no? The Quran. O, basahin natin. Ayan, 116. Sana may Quran ka dyan, Sister Fatima. Buklatin mo, sundin mo. When God says, meaning Allah, Jesus, son of Mary, Jesus daw anak ni Maria. Did you say to people, nagsabi ka ba sa mga tao, take me, ikaw, nagsabi ka na, tanggapin niyo ako, and my mother as two gods, at ang aking nanay, si Santa Maria, na dalawang Diyos, bukod kay Allah, na Diyos din. So tatlo yun, ibig sabihin, si Jesus, si Mama Mary, si Allah, o tatlo yun. Yun ang sabi ng Muslim, ukol sa Trinity. Tapos tutulan mo yun yung nagpagkaintindi ng mga Muslim, ni Muhammad, ni Allah, tungkol sa Trinity, ayon sa Quran. Tapos tutulan mo, Sister. Dapat sana, Brother Alvin, hindi ko yan tutulan. Yan ang konsepto namin kasi nasulat din sa Quran na ang Trinity, pagkaintindi namin ni Allah at ni Muhammad at sa mga sahaba sa pagsulat ng Quran, lahat ng translation ng Quran, kumpos pala ng Jesus, ng Mary, at ng Allah. Tapos, mali yan, Brother Alvin, na yung tatlo puro Diyos kasi si Jesus, si Mama Mary, hindi Diyos. Si Allah lang ang Diyos. Dapat sana itanggapin mo muna to. Tapos yung konsepto, tutulan mo. Hindi na, tutulan mo agad dito direkta. Mali ka, Sister Fatima. Kaya sabi mo, matalo ka dito, Sister Fatima. Hindi dahil baguhan ka lang. Matalo ka talaga dito kahit pa siguro hindi ka baguhan. Kasi you will be trapped by the arguments based on the letra po letra sa Quran nyo at sa Bible namin. Namin mo kanina, hindi ko narinig Brother Alvin, hindi ko na basa Brother Alvin sa letra po letra sa Bible. Tapos tinanong kita, itong Indivisa, Unitas, narinig mo ba? Narinig mo naman pala 2:12:6 sa Latin Bible ng Katoliko. Hindi ka kasi nag-research dati. Nung Katoliko ka pa, nagdiretso ka lang balik Islam. Tapos naturuan ka ng maling konsepto pa sa Quran na ayaw mo ngayon, tutulan mo na ngayon. Yan ang mali mo, Sister Fatima. Tapos nagtanong ako sa'yo, 2:12:6 original natin, Sister Fatima. Narinig mo bang Santa Trinity? Narinig mo naman. O bakit hindi mo tanggapin naman dyan yan? Ibig sabihin, nagbingi-bingihan ka na ngayon. Kaya sabi mo kanina sa stand mo first, negative stand mo, walang mababasa letra po letra. Tapos sa cross-examine, narinig mo naman pala, binasa ko letra po letra. Sister Fatima, si Shaitan, kalaban niya ng mga letra po letra na salita ng Diyos. Pati dyan sa Quran. Alam mo, hindi mo pala alam na si Shaitan, turo ng Muslim, kalaban sa mga salita ng Diyos sa Biblia. Si Kristo mismo, salita yan ng Diyos according to the Quran. Surah 3:45.
mababasa dyan si Kalimatu Allah si Jesus. Kontra yan ni Satan ang si Kalimatu Allah si Jesus, si Isa Al-Masih. So kontra ka pala ni Jesus, lalabas Antichrist. Sorry, Sister Fatima, hindi yan personal attack. Dito naman sa Surah 572, tinutulan mo rin. Again, dito sa Quran mo, no? They blaspheme who say, itong konsepto ng Quran, ng Islam, ng Muslim. Allah is Christ, the Son of Mary. They do blaspheme who say, Allah is one of three. In a Trinity, for there is no God except one God. If they desist not from their word of blasphemy, verily a grievous penalty will befall the blasphemers among them. Surah chapter 5, verse 72-73. Buklatin mo, Sister Fatima, ha? Huwag mo na yung footnote, yung letra po letra talaga sa Quran, Surah 5, 72-73. Surah 5? Isabi natin sa Tagalog. Surah chapter 5, verse 72-73. No? 72-73, Surah Kapitulo 5. Sa Tagalog, they do blaspheme. Ano bang blaspheme, Fatima? In Tagalog. Kung sasabihin mo na si Allah, siya din si Kristo, na anak ni Maria. Kung sasabihin mo, you will blaspheme na si Allah, isa lang sa tatlo. Konsepto ba yan ng Kristiyano, ng Katoliko na isa lang sa tatlo? Ang Diyos, hindi. Yung tatlong persona, isang Diyos, indivisa unitas. Yung isa doon, ang pagka-Diyos, yung pagkatatlo doon, yung persona, hindi yan konsepto, kaya pinapili kita. Sister Fatima, ano bang tamang konsepto ng Trinity ayon sa Katoliko Kristiyano? That there are three persons in one God, Father, Son, Holy Spirit? O ayon sa konsepto ng Muslim sa Quran, Surah 5:72-73, Surah 5:116, sa sinabi, si Allah, isa lang sa tatlo. Hindi mo ka nang pumili ng dalawa. Categorically na papiliin kita ng dalawa. Nag-explain away ka. So, paano ka ngayon, kaya nga, mahirap sa Fatima, hindi sa baguhan ka, hindi ka talaga mananalo kasi tutulan mo ang Quran. Yung pagtutol sa Quran ay ano ka na yan dyan. Talo ka na dyan kasi Quran news. Sarili yung Quran, tutulan mo. Kaya I'm shocked by your answer. Dapat sana, sasangayunan mo muna, tapos explain mo bakit ganyan ang konsepto ng Trinity sa Quran, based on the Quran. Bago ka mag-explain sa footnote mo dyan, ang video nandyan na yan, Sister Fatima, hindi na yan mabubura. I-upload na yan sa YouTube. So, forever na dyan, nakapost dyan sa internet na tinutulan mo na ang Surah 5:72-73, verse 116. Tinutulan mo. Na siya, Allah pala, ang konsepto ng Trinity, one of the three persons, ay hindi yan. Sa amin ng tatlong persona, isang Diyos, isang Allah. Hindi pala tayo magkaintindihan ito kasi mismo ikaw, as a Muslima, tinutulan mo yung Quran. Ito yung Quran ko. Kaya nga ito ngayon, bibatal na dito tayo sa Quran mo ng konsepto kung tama ba. Kasi napatunayan ko na letra po letra, 2:12:6, 1 John chapter 5, verse 7-8. Ngayon, tutulan mo pa ang Biblia. Tutulan mo pa ang Quran. Ibig sabihin, ang tanong dyan, Sister Fatima, valid yung question ko kanina. Pag tutulan mo ang Quran, salita ni Allah. Tutulan mo ang Biblia, salita ni Allah. Kaano ka ni Satan? How are you related with Satan? Na Satan is an antichrist, kalaban ni Kristo, kalaban ng Kalimatu Allah. Kontra siya sa salita ng Diyos sa Quran. Kontra din siya sa salita ng Diyos sa Biblia. Muslima ka. Ibig sabihin, papanig ka pala ni Satan. Wala kang choice, Sister Fatima eh. Nagdulas ka lang siguro sa dila mo na tutulan ko ba Dalvin ang Surah 5:73? Tutulan ko ba Dalvin ang Surah 5:116? Tutulan ko ba Dalvin ang 2:12:6? Tutulan ko ba Dalvin ang 1 John 5:7-8 na Kristiyano? Quran at Kristiyano na Biblia, tinutulan mo. Wala ka nang lusot. So, how are you related with Satan who is in the Quran? Kalaban ng Kalimatu Allah, kalaban ng salita ng Allah. Kaya, maiipit ka talaga, Sister Fatima. Ako pa sa'yo, Sister Fatima, magmuni-muni ka. Bumalik ka na sa Katoliko sa abang bata ka pa eh. Bata ka pa, Sister Fatima. Ano pa ang kinabukasan mo? Huwag mong sayangin, Sister Fatima. O dito, Surah 5:116.
when God says, Jesus, son of Mary, si Jesus daw, anak ni Maria, did you say to people, sinabi mo ba sa mga tao? Itong konsepto ng Quran, ng Muslim, Sister Fatima, kung tutulan, take me, angkinin niyo ako, at ang aking nanay, and my mother, as two gods before Allah. Na dalawa kaming Diyos, kasama ni Allah na Diyos. Eh, yan ang konsepto niyo dito sa Quran, sinulat yan, huwag mong tutulan, i-explain mo, at tanggapin mo, nakasulat yan dito ulit, at tapos explain mo na mali yan eh. Pero hindi naman yan ang konsepto ng Trinity sa Katoliko at Kristiyano eh. Ano po kung sura yan? Surah 5116, hindi ka pala nakikinig sa Sister Fatima, pag mag-debate ka, makinig ka. Surah chapter 5, kapitulo 5, talatang 116, basahin mo dyan. Tapos magmuni-muni ka. Nag-charge ako loob. Chapter 5, verse 116. So, Sister Fatima, hindi po ang Trinity, si Jesus. Tapos si Mama Mary, ang nanay niya. Tapos, ang Allah, hindi naman God the Father sa inyo ang Allah eh. Kaya Allah lang. Allah, si Maria at si Jesus. Hindi yan Trinity sa Katoliko at Kristiyano. Walang Kristiyano na matinong pag-iisip na nagtutulo ng Trinity, si Maria, si Jesus at si Allah. Naku, that is, thou shall not bear false witness against your neighbor. Exodus 20:16, kaya lalabas itong Quran, sa sangayunan mo manututulan, hindi din talaga ito salita ng Diyos. Kasi this is witnessing a false witness. Exodus 20:16, thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Ito hindi ito salita ng Diyos. Anong salita to? Kaninong salita? Oh, the Satanic Verses by Salman Rushdie. Last minute na lang to. The historical record was incomplete, page 43. Salman Rushdie, Satanic Verses. Most of the major collections of hadith or traditions about the life of the Prophet, those compiled by Ibn Ishaq, Waqidi, Ibn Sa'ad, Bukhari, and Tabari, told the story of an incident that afterward became known as the incident of the Satanic Verses. The Prophet came down from the mountain one day and recited the surah, chapter 53 ng surah, sa Quran, chapter 53, called An-Najim, the star. This word, have you heard of Alat, Al-Usa, and Al-Malak? You heard the one? Okay, so dyan natatapos ang rebuttal ni Brother Alvin Gitamundok. At dako tayo sa pagtatanong. Second cross ito ni Sister Fatima. Oh, nawala siya. Okay, so i-call natin ulit. Sis Fatima, nandiyan ka? Yes po, andito. Okay. Wait lang ha, nag-feedback tayo eh. Wait ko muna. Sino ba yan? Okay. Sis Fatima, 7 minutes ito, Sis Fatima. Set ko lang yung time mo. Okay, your time start. Rebuttals na ba? Tanong lang to, tanong. Magtanong ka. Okay. Ay. So, ayun po dito sa, ginamit kasi niya kanina yung Surah 5, Surah 5:72. Dito po, basahin ko po. Katotohanan, hindi sumampalataya ang hindi sumasampalataya na magsasabi si Allah ay iisa sa tatlo at sa Trinidad, dapat wala nang ibang Diyos na dapat sa pag-ukulan ng pagsamba maliban sa nag-iisang Diyos. At kung sila ay hindi titigil sa kanilang sinasabi, katotohanan ang isang sakit-sakit na kaparusahan ay sakit sa hindi sumasalampataya sa nag-iisang Diyos. Ayun dito, ang sumasalampataya daw, ang hindi sumampalataya sa nag-iisang Diyos at naniwala sa tatlong persona ay bibigyan ng Allah ng kaparusahan. Now, paano natin masasabi, ito ba'y, ikaw ba ay nagsisinungaling, brother? Dahil malinaw po ang binasa ko dito, ito po ay Quran po ang kinukunan ko. Sagot, Sister Fatima, no, hindi ako nagsisinungaling. Kasi nagbasa lang ako ng The Quran, translated by Maulana Wahiduddin Khan, no?
Itong sinasabi sa Surah 572, God is Christ, the Son of Mary. Oh, yan ang sabi si Allah daw, yung Diyos Kristo. Hindi yan doktrina ng Kristiyano. Hindi lang sinabi niya. Next question. Ang Father yung Diyos Kristo. No. Kung titingnan po natin sa Biblia mo, sinabi po ayun sa teka lang ha. Sabi ni Jesus na ang Diyos ay iisa at wala namang sinabi doon na may isa pa, ay may tatlo pang persona. Sino ngayon ang nagsisinungaling? Ang talata sa Biblia o ikaw? Sister Fatima, ang sagot ko, hindi ako nagsisinungaling, tapos ikaw ang nagsisinungaling kasi wala kang nakot na chapter and verse dyan. Sabi mo lang sa Biblia, pero kang chapter and verse. Sa akin meron. Sa Matthew 18:16, yung tatlong witness, na iisa lang kanilang witness, meron salitang trium, yung Matthew 18:16. Yung Father, Son, Holy Spirit, yun sa Matthew 28:19. Father, Son, Holy Spirit. Yung sa Next 1 John question. 5:7, sa langit at sa lupa. Tatlo yun. Next question. Nag-witness. Now, paano ngayon sabi mo na nagsisinungaling ako kasi wala akong nabigay na talata na nagsasabi, sinabi ni Jesus na iisa ang Diyos. Kung mababasa ko, iwan mo na yung pagiging Christian mo. Time stop. Okay, wala tayong yan yung bagong rules ng DevCon actually. Wala tayong challenge question na ganyan. Yung pag mabasa ko nasa rule number, wait lang ha. Okay. Nasa rule number 10 natin yan, no challenge question. So another question kasi sa Fatima. Okay po. Pwede sagutin ko ba, Dash? Yung challenge niya? Hindi. Sige. Sige, Sister Fatima, kasi yung oras mo. Question. Ang Diyos po ba, saan po ba sino po ba, ang tawag kasi kay Jesus sa inyong paniniwala ay anak ng Diyos. Bakit po natatawag na anak ng Diyos si Jesus? Pinanganak ba siya ng Diyos? Yes. John 1:18. Bugtong anak na Diyos sa sinapupunan ng Ama. Galing siya sa sinapupunan ng Ama. Letra po letra yan. Pero bugtong anak ng Diyos si Diyos na anak. Bugtong Diyos na anak. Monogenes Theos in the original Greek. Monogenes Theos. Okay. Next question. So, paano po ipinanganak ng Diyos? Sa hospital po ba? Sa langit po ba? May hospital po ba sa langit para ipanganak ng Diyos si Jesus? Hindi, kasi spiritual. Ang hospital, material. Makasanlibutan yan. Ang spiritual, Sister Fatima, merong ang Diyos sa sinapupunan ng Diyos. Itutulan mo yung sinapupunan ng Diyos. The bosom of the Father. Biblia yan. Ito, John 1:18, tutulan mo, Monogenes Theos. Next Parang si question. Satanas ang tutulan ng Biblia. Okay, next question. Anong ipinanganak ng Diyos si Jesus? Sino po ang naging nurse? Ano po ang nurse po ba o sa bahay? Sa bahay lang. Again, nagkamali kasi sa Fatima kasi yung nurse, material yun, physical yun, dito sa mundo yun, makasanlibutan yun. Ang spiritual po, walang kailangan ng nurse ang Diyos kasi Diyos ka siya, magagawa niya lahat ng bagay. At ipinanganak niya mula sa kanyang sinapupunan, bosom of the Father, ang anak, na bugtong Diyos na anak. John 1:18, letra po letra yan sa Greek, Monogenes Next Theos. question. Okay po. Nang ibinuntis po ng Diyos si Jesus. So, ilang buwan po ang pagbuntis ng Diyos kay Jesus? Sagot, ang Emmanuel, ang Diyos na kasama natin, ibununtis na 6 na buwan ni Santa Maria, Matthew 1:23, Galatians chapter 4 verse 4. Objection Kasi po naging ang tao moderator. Naging tao. Ano objection natin? Ang tanong ko po, ilang buwan po ipinanganak ay binuntis ng Diyos si Jesus, hindi po kay Maria po. Kasi sabi niya, ang Diyos ang nanganak kay Jesus. Okay. So, Bro Alvin, Counter objection muna. counter objection doon, bro? Or, sige bro. Counter objection muna, Brad Rush. Ang counter objection ko kay Sister Fatima na tanong,
ilang buwan daw, na-involve na si Mama Mary. Kaya nga ang sagot ko sa kanya, Emmanuel, so naging tao na, nagdadalang tao na. Yun yung Diyos kasama natin. Siyempre, normally, 9 months. So nasagot ko actually, Mr. Moderator, bakit magre-reklamo siya ka nagtanong ilang buwan? Di, nagsagot ako ng buwan, 9 months. Okay, I think yan na yung sagot nga, Sis Fatima. Yes. Kung tutol ka doon or doon ka na lang sa rebuttal mo. Next question. Next question. Next question. Kasi nasagot ko na. Balikan kita. Sinabi mo kasi, 6 na buwan ibinuntis ng Diyos si Jesus. So, may mababasa po ba sa Biblia na ang Diyos ay nagbubuntis ng 6 na buwan kay Jesus? So, ibigay po yung talata kung maaari. Hindi po ang Diyos nagbubuntis kasi hindi ang mabuntis ang Diyos kasi wala naman siyang kasiting ang Diyos, Sister Fatima. Si Mama Mary ay nagbuntis ayon sa Biblia. Sinabi mo kay Maria Kaya sinagot kita bilang tao kasi nagdadalang tao si Maria kay Emmanuel na Diyos kasama natin. 6 na buwan yan, siyempre normal. Gawin mo pag abnormal si Jesus. Okay, next question. Sabi mo kasi kanina na ang Diyos ay pinagbuntis niya. Siya po ay nagdadalang tao. Objection, Mr. Moderator. Time stop. Anong objection natin? Ang objection ko, Mr. Moderator, wala po. Dinagyan naman ako ng salita sa bibig ko ni Sister Fatima. Napakaliwanag sa video, Mr. Moderator. Wala akong sinabi na ibinuntis ng Diyos, Jesus, ang anak. Wala. Wala akong sinabing ganyan. Huwag mong dagdagan ako. Ibinuntis siya ni Maria. Hindi ni Jesus. Nagdadalang tao si Maria. Hindi tao ang Diyos. Okay, so wala daw siyang sinabi na ganun si Fatima. Meron kang counter objection. Okay. Iniwan ko na siya yan. Sige. Next question. So, sabi mo kasi na ang Diyos ay siyang, ano ba yung sinabi mo kanina? Kalimutan ko tuloy. Dito na lang ako. Next question. Dito kay, ano po ba ang ibinuntis ni Maria nung nagdalang tao siya? Bakit po nagdalang tao? Bakit hindi nagdalang Diyos? Sagot ko. Nagdalang tao kasi naging tao. Letra po letra, nagdalang tao. Mateo 1:23. Pero yung dinalang tao niya, Diyos din yun. Emmanuel dun. The same verse, Matthew 1:23. Thou shalt be, his name shall be called Emmanuel, meaning God with us. Yung tao na dinala ni Maria, Diyos yun kasama natin sa loob ng isang verse, Matthew 1:23. Huwag mong tutulan kasi kung tutulan mo, kasama ka ni Satan. Time na pala. Okay, so dyan natatapos ang second cross ng ating negative at dako tayo sa 10 minutes na ng rebuttal. Your time start now, Sis Fatima. So, okay po. So, ayun, nakamute ba ako? Narinig ba ako dyan? Okay po. Ayun po sa pahayag ng aking katunggali kanina, ginamit niya ang Quran namin. Ginamit niya yung Quran namin. Nasa 5, Quran 5 ba yan? Quran 5. Quran 5, 116. Kung babasahin. Quran 5, 116. Na sinabi niya, Chapter 5, Sister Fatima, verse 116. 116. Chapter 5. Na sabi dito, at alalahanin kung si Allah ay magwiwika sa araw ng muling pagkabuhay, O Jesus na anak ni Maria, iyo bang ipinahayag sa mga tao na ang sambahin ako? Iyo bang ipinahayag sa mga tao na sambahin ka? At ang iyong inang si Maria bilang dalawang Diyos bukod pa sa akin. Si Jesus ay nagsabi, luwalhatiin kayo, hindi isang kalapastangan sa akin ang magsabi. Hindi isang karapatan sa akin ang magsabi ng
isang bagay na wala akong karapatan na nasabihin ito. Kung aking binigas ang gayong bagay, katotohanan ito ay inyong mababatid ninyo kung ano ang nasa aking kalooban, datapwat hindi ko nalaman ang nasa inyong kalooban. Katotohanan kayo lamang ang ganap na nakakaalam. So ang sabi kasi ni brother na si Jesus, di ko na maano yung sinabi niya kanina na sambahin ay kasama si Jesus sa Diyos at yung kasama siya sa Trinidad. Samantalang dito sa talata malinaw na itinanong si Jesus, nagdi-deny si Jesus na wala siyang itinuro. Nag-deny si Jesus na wala siyang itinuro na sambahin siya at ang kanyang ina. So, ang ginamit kasi ng ating kapatid ay isang translation. So, samantalang gamit natin ngayon itong Quran na Kala ko yung wala nga mga walutang araw. may nag-ingay po. Pakimute ko yung maingay. I-mute ko muna si Debate po ito. Teka ha. Sige, tuloy ka habang binaban ko si AJ. Now, sa sa Quran po namin, nagbibigay po ng babala ang Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag kang magsinungaling, kuya. No, kasi mas makakatanda ka kasi sa akin. Huwag ka pong magsisinungaling kasi ang sabi po ng Quran, ito po yung sinabi, makinig ka. Nagbibigay po ng babala ang Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi niya dito sa Quran 4:171, sabi niya dito, huwag kayong mangusap ng Trinidad. Tatlo. So, magsitigil kayo. Ayan, nagbigay ng babala ang Allah. Tapos sabihin mo na ang Allah ay kabilang sa tatlong persona. Nagbigay na siya ng babala sa mga naniniwala ng tatlo o Trinidad. So kung sinang-ayunan po ito ng Quran namin, bakit kailangan pa magbigay ng babala ang Allah subhanahu wa ta'ala? So sino po ba ang Muslim sa atin? Ikaw o ako? Gugamit ka pa ng Quran, ang ginamit mo ay translation na kung saan may mga translation na kung isinulat ito ng mga anti-Islam na sumasalungat dito sa Quran na hawak na namin ng mga Muslim. So now, sa tanong ko kanina, sabi mo, ang Diyos ay nagdalang, siya yung, tanong ko sa kayo na ayon sa inyong paniniwala na si Jesus ay anak ng Diyos. Bakit siya tinatawag na anak ng Diyos? Sabi mo, kasi pinanganak siya ng Diyos. Now, tinatanong kita, paano po ipinanganak ng Diyos si Jesus? May hospital ba sa langit? Sabi mo, hindi, kasi hindi po literal na, may hospital sa langit. So ngayon, tanong ko sa iyo, sino po ba ang nagbuntis kay Jesus? Sabi mo, andyan, hindi ka pwede makadinay kasi andyan ang video. Sabi mo, ang Diyos. So, ang tanong ko, next question, ilang buwan po ba ipinagbuntis ng Diyos Jesus? Sabi mo, 6 na buwan. So, hindi ka makadinay, brother. Andyan yung video, mapanood po yan. Hindi mo pwedeng i-deny yan. Sabi mo, 6 na buwan. So, 2 beses pala ibinuntis si Jesus. So, ibinuntis siya ng Diyos. Ibinuntis pa siya ni Maria. No, paghanapan kita ng talata, hindi mo naman maibigay dahil
ano ka, lumusot ka doon na si Maria ang ano mo, ang tinutukoy mo doon. Samantalang malinaw na sinabi mo na ang Diyos ay nagbuntis ng 6 na buwan. So, naghanap ka po ng lusot. Hindi ka naman makalusot. Andyan yung video, pwede mo naman i-play po yan pagkatapos. Inamin mo na ang Diyos ay nagbuntis ng 6 na buwan kay Jesus. Nang mag-objection ako sa, ano ako, sino ba ang nag-objection ka? Hindi mo sinabi ang Diyos ang nagbuntis. Dinideny mo, samantalang sinabi mo na. Now, napaka ano pala ang aral ng napakalito, no? Kasi kung ating titingnan, babasahin natin sa Biblia nyo, malinaw naman, inamin mo rin na sa last na inamin mo, nabubuko ka doon, inamin mo na si Maria ang nagbuntis. Samantalang inamin mo na ang Diyos ang nagbuntis ng 6 na buwan. So saan po ba ang ano po ba ang totoo? So, napakalinaw na siguro nalito ka lang. Kaya, ayun, tuloy. So, ayun po sa, magbibigay po ako ng talata, ha? Kasi ginamit mo kasi kanina, babalik ako din sa Quran. Kasi gumamit ka ng Quran, hindi mo naman naintindihan. Ang sabi po dito, Jesus, anak ni Maria, ay hindi humihigit sa isang sugo. Marami ng mga sugo na lumipas na naunang ipinadala bago pa man siya ang kanyang ina, si Maria, ay isang makatotohanan sila. Jesus at Maria ay kapwa kumakain ng pagkain. Pagmasdan mo kung paano namin ginagawang malinaw ang mga ayat, palatandaan sa kanila, subalit pagmasdan mo kung paano sila paano sila nalinlang sa mga taong naniniwala na si Jesus ay Diyos. So dito, ang talata ay naglilinaw na may Diyos ba na kumakain. Kung ating titingnan, malinaw kapatid, na sinabi mo, tinanungin kita kanina, Jesus ba ay Diyos? Sabi mo Diyos. Now, ang Espiritu ba ay Diyos? Ay sabi mo, oo, Diyos. Now, sa paglikha po ba, sa paglikha po ba, iisa lang ba sila ang lumikha? Sabi mo, oo. Now, ang Diyos po ba ang lumikha sa'yo? Sabi mo, oo. So, Diyos din si Jesus, tagapaglikha din. Oo. Yung dalawa ba ay nag-iisa sa paglikha? Sabi mo, oo. So, ang Espiritu din ba ay lumikha? Sabi mo, oo. Now, bakit iisa ka lang? Kung ang Diyos ay lumikha sa'yo at si Jesus ay lumikha din sa'yo, ang Espiritu din ay lumikha sa'yo. So, sabihin mo na sabay sila na naglikha. Kung basahin po natin na kapatid, sa Biblia niyo, malinaw na ang tagapaglikha ay iisa. So, wala na bang nabanggit dito? Magbigay po ako ng talata na sabi dito sa Marcos 12:29, sumagot si Jesus. Time na tayo. Ay, sayang. Okay, so 7 minutes tayo sa pagtatanong, Bro Alvin. Nagpasad siya sa kaninang interruption. 7 minutes, Bro Alvin. Your time start now. Tanong!
Maraming salamat, Mr. Moderator, Brother Asha. Ang unang tanong ko sa Sister Fatima, kasi naka-video tayo dito, naka-record. Nag-object basis mo na ito, Mr. Moderator, sa premise ko, sa tanong ko. Kasi nag-object ako kanina na dinagdagan mo sa salita ko, sa dila ko, sa bibig ko, na sinabi ko, nagbuntis ang Diyos, tapos hindi ko yan sinabi talaga dyan sa video. Ang tanong ko sa iyo, Sister Fatima, hindi ka nag-insist ng counter-objection nag-proceed ka to the next question. So, ibig sabihin ba, ngayon, ipipilit mo pa rin ang pagbibintang mo ng kasinungalingan sa akin kanina na sinabi ko, ang Diyos mismo nagbubuntis, hindi si Maria? Tanong ko, yes or no, categorical, sagutin mo, ipipilit mo ba yung bintang mo na kasinungalingan sa akin kanina? Yes or no? Yes, inamin mo yun na 6 na buwan. Andyan po yung video, 6 na buwan. Kahit hindi ko sinabi na Diyos, sinabi ko ba kanina, Sister Fatima, na 6 na buwan? Sabi ko, 9 months, nagkamali ka 9 months, hindi 6. 9 months, ayon sa Matthew 1:23, ipipilit mo pa rin, Sister Fatima, na yung 9 months ko, 6 months ang pandinig mo, pipilit mo pa rin ngayon sa publiko? Kanina po, magsagot na ba ako? Yes, sagutin mo. Ipipilit mo din ba? Sabi mo, 6 na buwan. Ako sinabing 6 na buwan. Sagot. 9 months yan. Ang sabi mo kasi, ang tanungin kita, brother, sabi mo, ang Diyos ang nagdalang tao kay Jesus. Objection, Mr. Moderator. Kanyang sinupupunan. Time stop muna sa objection. Ano yung objection natin? Affirmative. May basic rule at fundamental rule tayo, Bradrash, na kung categorical question, answerable yes or no, categorical yung tanong ko, categorical din ang sagot yes or no, tapos paliwanag 20 seconds. Hindi siya sa paliwanag. Okay, so ano nga yung categorical na Saan pinapasagot? po ang categorical? Ulitin ko, Hindi ka po nagbigay ng categorical. Sige, ulitin na lang. Ulitin na lang muna. Sige. Tapos pakidiinan yung categorical. Itong categorical question ko, Sister Fatima, makinig ka ng maigi. Ang tanong ko sa iyo, sabi mo, bago lang ngayon, presko lang, 6 months sinabi ko. Ang sabi ko, wala akong sinabing 6 months. Batay sa Biblia, 9 months ang normal. Ngayon, ang tanong ko, categorical yes or no, ipipilit mo pa ba rin yes or no? Ang pagbibintang mo sa akin, nasabi ko 6 months, 9 months naman sinabi ko. Yes or no? Ipipilit mo pa rin. 6 months. Nagkamali. Sagot, yes or no? Sinabi mo po kanina. Sagot mo na yes or Pero no? binawi mo na lang po. Binawi Hindi. mo po ngayon. Time stop. Huwag kayong mag-usap ng dalawa. So, Fatima, ganito sis. Meron kasing tanong na yes or no kung ipipilit mo pa din. So, either sagot ka ng yes or no, or mag-the-next question tayo. Kung wala doon ang sagot mo, pwede kang mag-single phrase kung bakit mo hindi sinasagot. Ano ba yung ano mo, sis Fatima? Sasagutin mo? Ito po, bakit hindi ko sasagutin? Malinaw po yung sinabi ko kanina. Hindi Sino na po ba ang next question. Okay. Okay, so hindi mo sasagutin? Tama? next question na. Next Kasi question. hindi siya eh. Okay, next Sige. question. Sabi mo kanina, yung translation ko mali daw. So, ang tanong ko ngayon sa iyo, Sister Fatima, the Quran, translated by Quran, Wahidudin Khan. Ibig sabihin, mali ito si Muslim scholar, translator ng Quran na si Maulana. Maulana to Wahidudin Khan. Mali siya? Yes or no? Categorical. Mali po. Kasi malinaw po dito sa Quran na hawak ko. Teka lang, pakita ko sa'yo. Wait lang ha. Ano to? Anong translation yan? The Quran by Kanina. Maulana Wahidudin Khan. Maulana Wahidudin Khan. Sinabi mo mali. Wait lang.
Kita ko ay Quran ko. Maulana? Oh, Maulana Wahidudin Khan. Sabi mo mali. Ito po yung hawak ko. Sino translator nan? Si Abdul Latif Eduardo M. Arcio. So, ang malinaw po dito sa Quran, sinabi dito, ano yung pahayag mo kanina? Ang sabi, Teka mo na, Mr. Moderator. Time stop. Okay, ano yung objection natin? Oh, may concern moderator sa objection na rin. Kasi si Sister Fatima, dapat English translation, sabi niya mali. Dapat ang basahin niya ngayon sa Arabic, kung mali ba yung based on Arabic, mali yung English dito. Eh, ang basahin niya, translation din niya eh. Translation din, Mr. Moderator. I think sagot niya, Quran bro. Quran po ito eh. I think sagot niya, bro, ay mali. Pero meron Diba? siyang binabasa na... Sumagot ako tapos, moderator eh. Oo. Sumagot po ako tapos sinundan ko po ng explanation. Yes. Kasi Yes. kailangan yun, di ba? So, bakit Yes, ko yes. siya mag-objection? Nag-explain lang naman ako, di ba? Yes. So, bibigyan kita ulit si Fatima ng 20 seconds. Bro Alvin, yung sagot niya doon sa categorical mo ay mali. So, Sister Fatima, 20 seconds sa pagsagot mo. Ito po yung paliwanag ko. Ayun po sa Quran. Quran 5. Bakit ko po tinutulan? Kasi malinaw po eh yung ang sabi dito, at alalahanin kung si Next Allah question. ay Time's up. maglika. Next question. Oh, sabi ko na tanong si Sister Fatima, Tagalog pala yung translation mo. Eh, nauna tong English ko sa'yo. Paano mo ngayon nasasabi na mali itong English? Ito si Maulana Hindi po, Wahidudin may Khan. Arabic po, may Arabic po, may Arabic po. Time stop mo na. Huwag ka munang mag-interrupt, sister, habang nagtatanong. Oo. So, So, next question po. wait lang ha. Okay. So, sa mga bagong pasok, no, ugaliin natin na pag pumasok tayo, mute agad. Lalo na merong nag-uusap sa loob. So, si Bro Alvin? Objection mo na, Mr. Moderator, bago ako mag-clarify. Sige. Objection mo na eh. Kasi Mr. Moderator, kung napansin mo kanina pa, binasa na niya yung Tagalog na Quran niya, yung komentary. Kaya nga, valid yung objection ko kanina, Moderator, o ni-roll out mo na sasagutin ni Fatima. Pero paano niya makorek itong mali? Sabi niya, mali ito eh. English, Wahidudin, Maulana Wahidudin Khan. Eh, yung sa kanya pala, later la, Tagalog version. Okay. So, ganito na lang, bro. Okay. So, I think yan yung sagot niya, Bro Alvin. So, sang-ayon ka man o hindi, doon. Doon ka na lang sa ano. Pero, gawin mo na lang yung tanong mo, bro. Follow-up question mo, bro. Tuloy-tuloy tayo, bro. 2 minutes and 26 seconds, bro. Tanong, bro. O sige, sunod na tanong ko. Itong The Meaning of the Holy Quran, Explanatory Translation by Muhammad Marmajuk Piktal, the same verse, Surah 5116, pareha din kay Wahidudin Khan eh. Sabi dito, take me and my mother for two gods beside Allah. Mali ba to? Translation, Sister Fatima, again? Ikalawang Quran na, mali pa rin? Yes or no? Categorical, yes or no? Mali ito, tama? Yes or no? Pakiulit na ano yung nasulat dyan? Natanggal ng headset ko. Anong nasulat dyan? Time stop po na, time stop. Ano kasulat dito? Kasulat dito, Sister Fatima, makinig kasi. Wait lang, bro. Sis Fatima, pa-clarification, dito ka sa akin muna ha, sa moderator ka. So, meron kang clarification kung ano daw yung nakasulat na dyan, Bro Alvin.
Iga-grant mo ba, bro? Yes. Okay, pakibasa mo na, bro. Oh, the same position sa kay Mahidudin kan. Take me and my mother, si Jesus at kanyang mama, si Mama Mary, for two gods besides Allah. Yun ang konsepto ng Okay. Trinity ng Quran. Okay. So mali din to ng translation. Okay, so Mali din to. okay. Yes or So no? nakuha mo na yung clarification, Sis Fatima? Ready ka nang sumagot? Opo. Mali din to, yes or no? Ano yan? Sa anong chapter yan? Okay, another clarification. Ano dong chapter yan, Bro Alvin? The same chapter 5, 5, tulad ng Mahidudin kan, verse 116. verse 5, Sabi mo, 116. Oh, sabi mo, mali itong translation nito, Mahidudin kan. Ngayon, nagtatanong ko, dito naman kay Marmaduke Pictal, mali ba din to? Parehas sila ng Okay, translation eh. O, mali ba daw, Mali. Sis Fatima? O mali po. Kasi ang sabi ko dito, Sige, sagot. 20 hindi po, seconds. kuya. 20 seconds, sagot. Asawa. Ito po yung ano, bakit ko po tinutulan? Kasi ayon po dito sa Quran. Hindi to, Tagalog lang ha, may ano ito, may translation po siya na Arabic. Ang sabi dito, at alalahanin kung si Allah ay magwika sa araw na muling pagkabuhay. O Jesus, anak ni Maria, iyo bang ipinahayag sa mga tao na sambahin ka at ang iyong ina? Dito po ay nagdiday po si Jesus, sabi niya, Next question. ay sabi ng Allah, Next question. Christian, ayun abutan ng Sabi mo, maraming salamat, Sister Marie, Sister Fatima, inamin mo na mali pala itong mga translation na dinamit ko dito. Dalawa, next question ko. Ito kay the Holy Quran, commentary by Maulana Muhammad Ali, the same chapter and verse, 5116, sinabi, O Jesus, son of Mary, this thou say to men, take me and my mother for two gods. Besides Allah, mali pa rin to. mali pa rin po kasi pagtama po, bakit pagbibigay po ng babala ang Allah subhanahu wa ta'ala sa mga naniniwala, sabi dito, ang sabi po ng Allah, katotohanan, ay huwag kayong mangusap ng Trinidad o tatlo, magsitigil kayo. Ayun po dito sa Next question. Quran 4:171. So, mali po. Next question. Ano mo. Sister Fatima, be honest, anong taon yan translation mo na Tagalog? Pakisabi sa amin. Ipakita mo sa screen kung anong taon yan. Be honest, para ma-showdown natin to ngayon. Anong taon yan? Yung nagtanong ko, anong taon yan? Pakita naman. Kung hindi mo ipakita, ibig sabihin mo, sisinungaling ka. Pakita mo. That is my demand. That is my question. Anong taon yan? Ang translation mo. Nagsabi mo, tama yan. Ito sa akin, mali. Kailang po titingnan. Time na. 7 minutes time. Okay. Naubos. So, dyan natatapos ang second part ng ating debate. So, dako tayo sa ating rebuttal. At syempre, dito sa ating rebuttal, mauna yung ating negative at mahuli yung ating affirmative. Pero shoutout muna dyan sa halos 30 live viewers natin. At sa Conclusion na ba, brother? yes, conclusion na. Basa muna ako ng konti comments dito ha. At okay, so sabi ni Elton de Los Santos, ganyan talaga sila. Sabi nila nag-iisa lang daw ang Quran nila at hindi nagpabago. Pag tinanong mo bakit sinunog ni Uthman ang Quran, sinunog naman ni Abu Bakar ang hadith. Wala namang paliwanag. Sabi naman ni Romeo Sumundong, tutupan, kung ganon, sinungaling pala ang mga Quran, ang Muslim scholar nyo ang mali, ang referensya. At sabi naman ni Elisa Baktani, si Allah ay baog, Surah 112 verse 3. Sabi naman ni Saman Elias Mokhtar, mali yan kasi hindi yan ang original na Quran. Okay. At sabi naman ni Aserong Dimagiba, may sinabi kang 6 months na ipinagbuntis ng Diyos, denying ka pa. At sabi naman ni Abdul Lokman Alonto, bumili kayo ng itlog, mga follower ng Muhammad.
At sabi naman, itulong hudlum. 6 na buwan, pastor, sinabi mo, narinig yan ng mga nanonood. At sabi naman ni Ion Stark, malilito ka talaga, Fatima, kapag wala sa iyo ang Espiritu ng Diyos. Magbalik Katoliko ka na. At sabi naman ni Nico Gamol, Fatima, hindi mo yan kaya si Alvin. Magaling yan magpaikot-ikot. Kahit mali, itatama yan. Kahit tawa lang niya, talo ka na. At sabi naman ni Felix Atay, matulog na lang kayo. At ay Kapoy. Yan, diba? Sabi ni Socarlo Abdullah, babae na ang i-debate ninyo. Allahu Akbar. Ayan. At sabi ni Ricky Ponce, ang ating Panginoong Diyos hindi addition, ginamit sa Diyos multiplication. So, dako tayo sa ating rebuttal. Final conclusion pala. At mauna dito si Fatima. Fatima, 5 minutes. Final conclusion sa topic na Trinity. Your time start now. Okay po. Doon po sa sinabi niya kanina na ang Diyos ay nagbuntis. Kasi sabi niya na sa tanong ko kasi, sino po ba ang, bakit po tinatawag si Jesus na anak ng Diyos? So, ibig sabihin, ang Diyos ang nag-anak sa kanya. Inamin ng ating katunggali na oo. Sabi ko, ilang buwan ba ipinagbuntis ng Diyos si Jesus? Inamin niya na 6 na buwan. Huwag ka po mag-deny, kuya. Matanda ka na, huwag ka po mag-deny. Masama po yan. Andyan yung mga viewers. Binasa pa ni Brother Russia ngayon, ang mga viewers, ang mga comment ng viewers, na nagsabi ka na 6 na buwan ipinagbuntis si Jesus, hindi mo pwede na i-deny yan. Andyan yung mga viewers. Now, nakakatakot pala yung pala na 2 beses pala ipinagbuntis si Jesus. So, ibinuntis siya ng Diyos, tapos ibinuntis pa ni Maria. Subhanallah. Dito pa, dagdagan natin, bigyan kita ng linaw. Bakit po ako against dyan sa latag mo? Gumamit ka kasi ng Quran. Ito ang sa akin naman, Tagalog mo siya. Pero may translation din siya na Arabic. Ang sabi po dito, sabi nito, nagbigay ko lang babala ang Allah subhanahu wa ta'ala. Now, sabi mo, ang Quran namin, nagsasabi na si Jesus ay ang Allah, at si Jesus ay ang Allah ay isa sa mga 3 persona. Sabi mo si Jesus at si Maria. Samantalang dito, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, pakimit po yung maingay dyan. May debate po. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, huwag kayo mangusap ng Trinidad o 3. Na kung sinang-ayunan ito, bakit ito nagbibigay ng babala ang Allah subhanahu wa ta'ala? So, bagsak po ang iyong pahayag, ang sastaan mo po na gumamit ka pa ng Quran na malinaw naman po dito, nagbibigay ng babala ang Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi mo ito maano dahil itong Quran na ito, dito ko to na sa Saudi, nung nagpunta kami sa Madina. Ang sabi dito, huwag kayong mangusap ng Trinidad o 3, magsitigil kayo. Ito ay higit na mas mainam sa inyo sapagkat si Allah ang tanging nag-iisang Diyos. No? Nag-iisang Diyos, wala namang sinabi dyan na may iba pang Diyos na ika-3 persona. Ang kaluhalatian ay sa Kanya kahit lahat upang magkaroon ng anak. No, ang Diyos mo ay nanganak, subhanallah, ang Diyos mo nanganak. Sa Kanya ang pag-aangkin ng lahat na nasa kalangitan at nasa kalupaan. Now, si Jesus, at sinabi mo, si Jesus ay Diyos.
Subhanallah, paano po naging Diyos? May Diyos ba na itinuli? Kung titingnan po natin ang katangian ni Jesus para tawagin na Diyos, may Diyos ba na tutuliin? Subhanallah, kapatid, kuya, tinuli siya, lumabas siya, ipinanganak siya ni Maria. Samantalang ang Quran, ang Diyos daw ay hindi magkaroon ng anak ayon po dito sa Quran 4:171. So, ang Diyos mo ay nanganak. Sabi mo kanina, nanganak ang Diyos. No? Ipinagbuntis ng 6 na buwan. Subhanallah, 2 beses ipinanganak si Jesus. Now, paano nyo ba masasabi na Diyos si Jesus? Isa pa, kumakain si Jesus. Na kung kumakain siya, Just saan 1 ba minute. lumabas yung pagkain? No? Kung kumakain kayo, siyempre lumabas saan? Pumunta siya sa CR. No, papayag ka ba na ang Diyos mo ay magpupupo, magpunta sa CR? May Diyos ba na nagpupupo? So, hindi natin pwede na ihambing si Jesus doon sa nag-iisang Diyos. Dahil kung sabihin natin ang Diyos at si Jesus ay iisa, bakit ang Diyos ay hindi nagpatuli para sabihin natin na iisa sila? Dapat na ang Diyos ay nagpatuli din at nagpupupo para sabihin natin na iisa sila. Malinaw hindi naman No? So, nonsense na lang na sabihin natin na si Jesus at ang Diyos ay iisa. Samantalang si Jesus ipinako sa cross. Ang Diyos ba ipinako? Hindi naman Dapat kung sabihin natin na sila ay okay po. Okay, so dyan natatapos ang final conclusion ni Sister Fatima ng Islam bilang negatibo sa topic na Trinity. At dadako tayo sa ating final conclusion din ng ating affirmative, Brother Alvin Gitamundok. Ayan, paki-unmute mo na bro. I-unmute mo bro. Mag-unmute ka bro. Na-mute kita kanina Okay. Okay ba, Josh? Okay na? Yes, 5 minutes bro. Final conclusion sa affirmative na Trinity. Your time start now. Maraming salamat, Badras, sa ating moderator at sa ating mga listeners and viewers this afternoon. Nakakalungkot na talagang ipipilit ni Sister Fatima pati na yung viewers dyan na Muslim para kunuhay magsuporta kay Fatima. Sinabi ko daw 6. Siyam, 9 months. Sa katanda ko ito, hindi ko alam na 9 months ipaglilihi ang isang bata sa tiyan ng nanay. Grabe ka naman, Sister Fatima. Masters of Science ako in Biology sa UP, University of the Philippines. 9 months, wala naman. Premature siya, 6 months. Hindi mo nga sinagot kanina Proceed to the next question, wala kang objection. Hindi, Sister Fatima. Nagsinungaling ka ikaw. Ang masaklap dyan, Sister Fatima, ibata ka pa, natutunan mo ng magsinungaling ng grabe, ipipilit mo. Dati hindi ka pa siguro masyado sinungaling. Nung Katoliko ka pa, nung Kristiyano ka pa, nang nag-convert ka ng Islam, grabe na kasinungalingan mo. Ito pag isang kasinungalingan mo at pagbibintang mo sa akin. Wala akong sinabi na nagbuntis ang Diyos Ama sa Diyos Anak. Sabi ko, ipinanganak ng Diyos Ama ang anak sa kanyang sinapupunan. Ikaw lang nagsabi na nagbuntis. Alam kong sinasabi ko. Mantakin mo. Sa katanda ko na nito, sasabihin ko, nagbuntis ang Diyos. Meron bang kalaguyo ang Diyos? Meron bang nag-sex ba ang Diyos Ama? Meron bang Diyos Nanay na makipag-sex sa Diyos Tatay para mag-anak ng Diyos Anak? Ano ka pa, Fatima? Huwag mo akong bintangan. Ito 2016, masama magbintang. Ngayon, ito pang mas delikado ka dito, mapagbintang ka, okay lang, i-consider ko sa akin kasi kalaban mo ko ngayon sa debate, Katoliko ako, ikaw Muslim, Muslima. Ang masaklap nito, ulit ko lang, sinasabi mo, maling translation. Showdown na po, hindi mo kasi tinagot ng tanong ko. Anong taon niya na-translate yung Tagalog mo? 2010 above yan. Ito ngayon tayo, hindi Last pa 3 yan minutes. below 10 years.
Maraming salamat, Berdas. Hindi ba yan 10 years below yung Tagalog version mo? So, pinakamababa yan, 2012, 2010. Sabihin mo natin. Kumpara ko dito sa akin. 1925. Walang din ka. Tapos ito, ang original na Holy Quran, Maulana Muhammad Ali, 1910. 1917. First edition, 1917. 1917. Tapos, sabihin mo, mali itong tatlong translation ko, pati pa itong Majokpital. Grabe, Sister Fatima, nangimuslima ka na. Ang makuran mo, kalabanin mo pa para lang ka makalusot sa akin. Wala kang ang talagang lusot dito. Gagawa ka, bintang ka na lang ng bintang para ipatunog mo, nanalo ka. Kasi i-rewind natin yan. Siyam ang sinabi ko, 9 months. Naduling ka, bingi ka, sabi mo 6 months, ikaw nagsabi. Tapos dinagdag mo sa dila ko. Maraming beses mo na yan ginawa sa akin mga 3 beses na yata na naglagay ka ng salita sa bibig ko na hindi ko sinabi kaya nagbintang ka, Exodo 20:16. Ang takay mo, mali itong makuran mo. Yan talagang style ng Muslim. Pag maipit sa Quran nila, itatuan nila yung Quran nila, taydurin nila yung Quran ng translation, pati yung mga scholar nila na Muslim translators. Tagalog yan sa'yo. Meron bang Tagalog 1917? 1910? 1925? Meron bang Tagalog version na paputol ako ng ari ko, Sister Fatima. Dito sa video ako, magpuputol ako ng ari ko dito sa publiko. Pag may Tagalog translation ka dyan, mga 1925, 1910 up, wala talo ka. Paano i-correct mo yung Tagalog? I-correct mo yung English based on the Arabic? Sabi mo may Arabic, wala ka namang binasang Arabic. Sabi mo lang, pero siguro hindi ka pa marunong magbasa ng Arabic. Ngayon, ang Trinity ngayon dito, actually, ng mga Muslim, mali. Yung 1 of 3 sa Surah 573, ang ibig sabihin, last of the minute Madrash, ito palang ibig sabihin nila, sa Setting Star, chapter 53, verse 19. Have you really considered Al-Allah and Al-Usa and the third one, Al-Manat? Ito palang the third one, 1 of 3. What have you considered the third one? 1 of 3. Anong sabi ni Salman Rushdie dito? Sa libro ko, Satanic Verses, page 43. Ito pala, An-Najim, the star. Have you heard of Al-Alat, Al-Busa, and Al-Malat, the third? The other one. Ito pala concept ng Trinity niyo, si Al-Alat, Al-Malat, at Al-Usa. Ay, maling Trinity, mga pagan gods yan. Pagan gods yan, Sister Fatima, kaya nga Satanic Verses, mga bersikulo ni Satanas. Alat, Al-Usa, Al-Manat were the deities, the gods of ancient Arabia. Nandito. Jesus, Ginoo ko. Sister Fatima, balik ka na sa Katoliko kay yung Trinity mo pala na 1 of 3, talaga sa Quran, mga pagan gods. Okay, so dyan natatapos ang debate natin between Catholic and Islam sa topic na Trinity. At bago natin i-end yung ating live, syempre gusto ko muna magpasalamat ang dalawa sa manonood at makakapanood pa nito soon sa ating YouTube channel at sa ibang YouTube, syempre ma-upload ito. So nahin na natin yung ating affirmative. Please, huwag na kayong magbanggit sa inyong debate. No rebuttal na ito. At any promotion sa inyong mga ginagawa ngayon kung saan kayo makikita. Brother Alvin, pasalamat ka kapatid. Maraming salamat una sa iyo, Brother Rush, sa admin of DevCon, sa lahat ng mga supporters natin sa DevCon na sumusunod sa atin. Maraming salamat sa inyo at sa aking katunggal ngayon, si Sister Fatima na Muslima. May nag-comment dyan sa baba na commentor na babae na lang daw lumalaban. Sana nga, on the side of the Muslim, yung talagang sila sa kaging, Sister Fatima, umukin mo siya sa kaging na lumaban sa akin. Hindi pala siya lalaki na tunay. Takot siya sa akin At si Romas, dami pang lalaki doon. Ba't ikaw ang humarap sa akin? Maraming salamat. Okay. At Sister Fatima, pasalamat ka kapatid. Okay po.
Salamat po sa lahat mo, lalong-lalo na po sa mga viewers at dito po sa loob ng platform at lalong-lalo na po sa sa mga bumubuo ng DivCon at sa aking katunggali. So, friendly debate lang po ito. So, salamat din po sa aming pinakagwapong moderator, si Brother Russia. Yan lang po, ito yung kapatid.